shoulder, matagay po halos sumabog ang shoulder. Tiklop ko para folder, hindi naman solder pero awan sa cover. Aking buwan ay forever, nasa magkabilang daliri. Mga tusok na tarayo, marka na mananatili. Alam ko mali pero buhay ko dito naging makulay. Bala ang alay para sa aming mga kaaway. Ang mawalay sa amin na mahal ako'y nakahanda na. May tempo ang kalaban ng edad iito na. Pero teka muna, ito ba'y katotohanan? Mabigat ang katanungan, ano bang pinaglalaban? Na dahil ba sa ganga buhay mo'y sa sakripisyo? Kahit alam mo ang ahas, tumapulungan ang bisyo. Ang piligro at bata sa buhay namin ay likas.